Good day mga sir, this is Ryan Figueroa of RF Wheels. Pakita ko lang yung aming i-install na original na Rays wheels. So size 17 inches, Rays ALAP 05X. So ito, unbox muna natin. As you can see, grabe yung pagka-package sa kanya. Para siyempre from Japan, pinapadala ho sa iba't ibang country. So tignan natin kung kaano kaganda. Kasi yan, meron pa siyang warranty paper or warranty card just to show na talagang legit siya. And then ito, tanggalin na natin ito. Excited na ako, grabe. Yan na. Mga sir, ang ganda na pagka-package sa kanya. Tignan niyo yung cover niya. So usually, huwag niyo tatapon tong box na to. Pag bumili kayo na Rays, itago nyo. Dito sa screen yung color black. Ayan. So ganda, katabi rin niya isang Rays na DRX. Zoom in ko rin yung mga nakalagay sa kanya. So made in Japan, Rays, saka iba yung pagkahulma sa kanya. By the way, may libre na itong valve stem na rig na Rays rin. So di na kayo bibili. And tingnan natin, may QR code rin siya. Install na natin yung isang wheel sa BFG tires. So tingnan natin. Solid. Alam niyo, nakakatawa itong wheels na to. Sobrang gaan. So yan, na 0-0 natin yung pagka-wheel balancing niya. Talagang worth every penny itong mags na to. Grabe. Okay, we're done. Isa na namang super poging Hilux galing sa RF Wheels. Tignan niyo, sobrang clean look. And ito, photoshoot na natin. If interested, just message RF Wheels. Legit Rays. Yes, sir.